Adela, good morning. Noemi, muray ng magayon. Thank you dyan. Noemi, thank you. Hindi ba pumapasok yung damsak? May sobrang higpit na ni ano ni Lolo Kahit yung mga patamsak, wala na. Wala.
Tirela, good morning, Tirela. Good morning po, good morning, Ate Kapit, good morning.
Noemi, thank you po sa pa-heart dyan po. Thank you. Noemi, thank you for coming to my life. Thank you very much to you.
Ate Mitch, Ate Mitch. Good morning. Mimi Bear, thank you po. Thank you po, Mimi Bear.
Ismail TV. Thank you. Sa
Jonas Vlog, thank you. Maraming salamat. Good morning sa iyo dyan. Jonas Vlog. Ate Jan, thank you po, Ate May. Thank you sa patambay.
Nicolanos TV. Thank you. Maray na aga. Ate Joy, thank you po. Good morning, Ate Joy. Nicolanos TV, thank you. Juan Garcia SK, good morning. Good morning, good morning. Mura lang to, ano? Nasa ano lang to? Nasa may 500 yata yun. Ano na lang to? In-sponsor lang.
Sa ano baga to, ano, Bicolano sa Shopee. Pero yung ano, yung square siya, may 1,000 yun. Ito mga ganito, mura lang to, mga ano lang. Hindi pa yata to, ano, 500 o ano. Basta na, ano, sa ano yun, 500, okay, okay na yun. Yung square, ano, may 1,000.
Sinong tulala dyan rin na vlog? Nanonood kami ng TV kay ano, kay Kalinga Prab. Kaya nakatitig ako dun sa TV. Nanonood kami ng vlog ni Kalinga Prab. Hindi na silent. Inaano ko lang yung microphone kasi maririnig yung ano sa TV. Na microphone lang ako. Kaya pinapatay ko kasi tama na itong maliit. Wala pa tayong sahod sa ano sa YouTube. Kung may sahod na. My daily life TV vlog. Thank you. Good morning. Good morning sa inyo dyan. Kumusta, my daily? Ito, ano to, malaki na sahod nito eh. O yata, sa sahod yata ako sa YouTube, isang taon. Mahina ang views. Tama siguro yung, tama talaga yung sabi sa akin ng pinsan ko na ano, nakakasahod lang siya pag mga may nagpapalipad sa kanya.
Oo nga, ano lang. Kayang-kaya na yan. Ba, basta lagi lang mag-upload. Wala. May may ipon at may ipon din ang mga views niyan. Thank you, my daily. Ingat-ingat sa trabaho mo dyan. Thank you. Thank you sa pagbisita.
Sa Ate May Hong Kong, Ate May, thank you. Shout out to sa lahat. Maraming salamat, Ate May.
ganun po talaga yan, Ate May. Pag inaano na lang namin sa mga live nila, nag-go to channel na lang kami. Tapos hinahanap namin yung upcoming nila. Pag diyan kasi, pag pinipin ko, mga ganyan, ano, di mo talaga siya mapipindot. Kaya minsan ako, ginagawa ko Ate May, napunta ako doon, di ba sa channel ko, mayroon doon private. Yung mga naka-live, nandun napunta sa private. Pag pinindot ko yun, nakaka-go to channel ako. Ito kagaya nito, Ate May. Yan o. Kaya nakaka-go to channel ako, ay nakaka-pindot ako sa pinipin ko. Naka-horizontal naman ng live, Ate May. Hindi ka naman makapag-pin. Atela, thank you po Atela. Christmas, thank you. Ate May, Hong Kong.
Ate Jantin. Ate Jantin vlog. Ate Joy, Ate Kapi, thank you po. Kaway-kaway dyan po. Thank you. Ate Laila. Ate Laila. Nanonood po ako ng ano. Nanonood ako ng vlog ni Kalinga Prab. Kaya nakatitig ako sa ano. Sa TV.